So yun, what's up mga paring dads, no? Gagawa na naman tayo ng mag-aarabid na naman tayo ng kalukwa. Magda-box is, ano yun? Magda-box challenge tayo mga paring dads, no? Will you please repeat it? I was in the box, man. Sabi ko, kasama nga pala si Chia Chang. At yan, pag tumingin ka, magpapalaro ka. Oh, Beanie Beanie, just touch my body. Kasama si Amor at yung Baka mabilaukan ka. gutumin naming barkada si Jim Jim. Pogi ang mga lagi. So, nagaramit tayo manti kalukuan ng kakabsat. Galing ah. The challenge is the box. Tapos with face shield, mga paring daw. COVID. Ingat daw, ikaw ba iningatan? Magdurugi na tayo at let's go. Magtatakob na kami ng sete. Game na ay. Game na ba? Game. Kasi So yun guys. Sinong sikat Second point. Yan, and point. Galing ah. Sino Sabay talo? na lang kayo in. Sabay na lang pa kami. Gago ba yun? Huwag kayo iiyak. Sige, sit. Oh! Pupuntahan to? Alam ko na to. Brush. Oh! 1 pointer. Sorry na gungun. Ang alam nyo guys, nag-konti siya. Oh, sorry guys. 1-0 mga pareng daw. Tanyo mo 1-0. Okay, next. Ma'am, galing mo pala yan ah. Hindi ko alam ah. May prize yung mga kahula. Ay, yung maraming kwan. Nahulaan. May price. Ang Huwag kayo iiyak. Parang may naamoy ako hindi maganda. Medyo nabanggit siya. Baka natin mga paring gusto, no? Wait lang. Wait lang, wait. Amor, wait. Sige. Magalaw kasi magalaw. Kompas ka na laki. Pagtakan niyo ako. Huwag kayo iiyak. Sige. Pagtakan niyo ba't tumawa? 1, 2, 3, play. Mampol. Wala na, finish na. Mampol. Naghanap na. Mampals. Oh, mampals. Naghanap. Mampals. Naghanap
Naghanap po na mga paring lods. Sorry. Yung mga paring dos, no? Ang score namin ay all one. Uurahin lang natin yung mga kasama. Ilalagay natin dito. At alam niyo naman guys, naganag yung maysa. Yung pampers. Nakataktak eh. Nabasa nga takke. Yan ang gawa ko nga lang. Pinagbog. Tika na prank. Ginagawa mo. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. Yung kanta ay yung home na kwan, yung malugnan. Mali. Ayaw nyo na. Taga-kataga. Mali. Mali. Sabi ko wag niyo ilalabas yung kamay. Huwag kayo iiyak. Walang wala. Nagbaba. Pero balikan ng kapsat na ka. Ay, ito balikan kaya. Yun na, yun na. Wow. Wag niyo ilalabas yung kamay niyo. Oh, alam ko to ah. Ano tapol man? Ano yung tambol? Ano na? Sila pinapay ka pa. Putlong to, no? Ay, kanto. Lagyan natin. So, dali. Nagano. Ay, ba't yung nagano? Ketchup. Poplong nga nila kagatan niya. Naguglo ako. Ayan. So, dali. Galing yan. So, yun, napugtungan niya, guys. Hindi na agad. Para next na agad. Ano? Medyo agad si ketchup to eh, mami. Huwag kayo iiyak. Tikit lang man dyan na. Iya ka. A few minutes later. Nabugo tayo ng mga kapisa niya. Ginagawa mo. So yun mga paring lods, ito na nagtatapos ang aming pag-vlog. Kasama ko sila. Kaya dito, lapit ka mga lodi eh. Yan. Si Ashnay, Jim, Amore, Chida. So yun, masama mga paring lods, maraming salamat. Huwag mong kakalimutan mag-like, share, comments, and subscribe. Thank you, God bless, and welcome to my channel. God bless.